guys, andito po kami sa kusina ni Camila. Ang dami pong kumakain dito. Hi guys, papababa na po kami. Try po namin sumakay sa ATV. Go, Jairo. Go, Jairo. Dahan-dahan lang. Ko yan, nag-drive na ka! Oh my God! Hello everyone! Oh, tingin dito tayo. Nagpreno! Ayan, hay ka na. Okay, ang maglolo! Ganda yun guys. Ayun! Tapos nito, kakain na kami. Guys, kain na kami. Kakain na po kami. Pare-pareho kami pong PG. Puro
unli rice po yan. Lalo na sa BBS, 10 daw yung kakainin niya. Anjing rice mi. Mabiting kami. Kulang ni dito kagudwatan. Maksigo na ako. Din din may sapang order mi. Ayun na din liam po. Pumalpas kami kadi pa malpas yung kadwaming kaanan. Ate. Di mo amo ko iso Hawaiana dito sa mang bayad. Tapos kumatam. Ya, ag subli na si Gujay ko dito bare. Hawaiana ko lang sa bare. Barin. Hindi kamang nga. Yung mga Hawaiana. Subli niya bare hindi. Sinang ko nga ro. You are entering a Wi-Fi connection. Alam, malpas tayo ko awang mga partas kong parinyas nga. Ang rice kailangan ito pala. Namin ti rice. Dapat agbayag ta Jairo nga gorde-orde. Ang isang mugit talat na nakadiyog, di pa nadalang rugi na eh. Nakatalon sa... Yung dalawa, hindi pa kumakain. May dugo. Yung isa may dugo. Yung isa naman hindi kumakain ng manok kasi saksi ni Annabelle.